So guys, Yes. good evening. Good evening, everyone. This is not reaction. This is unboxing. Dahil Unboxing. sasanay na ako unboxing. So, dumating na kanina ang ano yung binili kong TM SIM card kasi meron nga silang libreng photocard. Hindi ko kasi nabili yung dalawa kasi yung SIM yun. I mean, dalawang SIM. Dalawang parang package. Yung isa, kasama ni Alden, ni SB19 na photocards. Tapos yung isa, si Seth and Yung partner niya si Bernard. Ano pangalan niya? Andrea. Tama ba? Andrea at saka si Seth. Tsaka si Dahawans yung kabila. Okay. So yung pinili mo? Si SB19. With Alden. Okay. Hindi ko kasi ayoko kasi dalawa kasi may SIM card na ako, guys. Ang dami ko na SIM card. Kakabili ko lang ng TM kasi dahil nga doon sa Madras to your crush, sumali ako and need ng TM. Wala akong TM, so bumili ako ng TM. Pero Globe naman ako TM. Kasi sister company mo naman yung Globe. So ngayon, isa lang nabili ko kasi ang dami ko na SIM card actually. Nagagalit naman na nanay ko, ang dami ko SIM card. Pero dahil marupok tayo, meron yung libreng photocard. So, ito na nga. I mean, unbox mo. August 21 ata to. Tapos, tama nga, nakalagay. August 21. And then, validity pala to. August 21, tapos ngayon lang dumating. Dahil nga, pandemic, MECQ, matagalan. And, grabe yung, grabe yung TM, talagang secured kasi, I mean, kailangan ako mag-receive. Plus may ID pa pakita. Oo. So, may pinirmahan. May pinirmahan ako. So guys, dinisinfect na to. Grabe yan. Diba? Yes. Dinisinfect. Kanina pa. And mabait si Kuya Driver. I mean, Kuya Delivery Man. So, let's open it. Tada! Ang send is yung delivery, ang tawag dito? Courier. Yun, courier is entrego. Sana nag-text sila bago sila dumating. Nadarating na yung package. Akala ko nakalimutan na kasi parang umabot na ng 1 week. Okay. Pero sinabi naman doon na parang 7 working days siya mapaprocess o marireceive. Ito pala. Sa akin na lang kaya. Sa akin na lang. Iwasak na to. Envelope. White envelope. And the winner goes to Ang bukas naman pala siya. Ang bukas naman yung envelope. Baka inipit lang. This one, guys. Nakita ko dito nga, may point of view. Fairness kasi, ang price niya dito, 120. Ayun, no? Ang price niya, 120. Ang nabayaran ko, 108. Tapos, free delivery pa, guys. So, make it in SIM card. So, wait na. Open na natin. Naka-sealed naman siya. Okay. Let's see. Oh! Ang nauna. Sino nauna? Si Joshi. Tapos, isa-isain ba natin? Uy! Ano niya? In fairness. Yan na. Patungan natin. In fairness. May pirma siya. Okay. Happy TM double dekada sa atin. Shout out to our samahang pina-easy. Sana makita namin kayo soon. Aww. Si Joshi. Yes. Si Alden. Then, Baligtad si Pablo. Kita si Pablo. Ayan. Ay, ito pirma niya. Si Georgia. Okay, kahit kayo pirma. May pirma siya.
And Then, si Ken. Di ba? Tapos, sino? Si Estelle. Wala na. At si TM. Si TM. Nice naman. Yes. So, ayan. Pakita ko yun sa inyo. Yan assemble. Okay. Yun guys. So, yun parang meron siyang shadow dito. Huwag niyo napansinin yung kuko ko. Tapos, ano siya? Yung shadow niya. Wow, ang galing. Ang ganda. Yes. Yung ano lang kasi. Yun lang napansin ko. Masyado yung dark kay Pablo. Yun. Okay. Ayan. Thank you, TM. Then, na guys. Bilis lang na unboxing. So, ayan, saglit lang naman. Tingnan tayo. Diba? So guys, thank you for watching. Yun lang naman. Shinare ko lang naman sa inyo. Sa ano to? And then, thank you sa TM. Yes, sa TM. Pero gusto ko talaga, TM, sa susunod. Madami na naman SIM card ng 18. Sa susunod naman, pwede naman yun yung load. Pag nag-purchase ka ng gandong halagang load, may may SIM card. Merong, libreng photocard. Wala lang, suggest ko lang. Sana marinig nila yung request ko. Yes. So guys, thank you for watching. Yes, Stay safe, stay healthy, and stay happy all the time. Bye-bye. Bye. TM.